Daman tugtugan. Daman tug. Terus hormat ngayon sa tugtugan. Nice. Get mo makita di Hong Kong. Get mo makita di Hong Kong. Hirap kaya ako. Ayun na. Oh. Yeah.
Bigmig mo eh, tayo. Chok, sayaw ka nga. Sayaw ka. Dapat makagaling sa ano. Ay, huwag mo kasi. Eto, hindi pa ba ito? Kinam, kurang peta. Kaya teta. Ay, napal may tupat ko jay. Wala pa. Wala pa. But, yes, kasi, tubat ko ito sa ako. Tingin tayo sa school na. Diyan tayo? Apa? Hindi ka saan? Kilala mo na? Wala, binura ko lang kanina.
Nanood ka? Nanood ka? Dala mo cellphone mo? Buksan mo. Buksan mo. Dali, may load. Ha? May load. Dala. Mga 30 minutes.